Hi guys, welcome to my channel. So we're going to make another vlog again. So for today's video, we're going to cook chicken curry. Chicken curry. May bahala guys. What? So the ingredients we need is carrot, Nice. pepper, Huh? at sal guys. Okay. What else? Tahan ba ng kamatis? So, onion, garlic, and let's put it some chili to make it spicy. So, we're going to put 2 chili. Okay. So, i-prepare sila natin guys. And also, we need potato. Atas ako lang potato guys. And also, this wine. Malata niyo. And the chicken. So, firstly, atas ko na siyang i-chop. Okay. So, never mind sa akin na siya. So, kay frozen pa man ang atong manok. Nag-iwas sa pagkalingaw. Okay. So, while cooking, nag-iwas guys. So, para after maluto ang soda, pwede na tayo may hapon. Nice. Yan. Maglaro mo tayo. So, tapos yun. Di ba ka doti mong pillar, Meng? Nasa bulsa sa bag. Habol sila mong kuan mong hoy bakong gipalit. Habol guys. Kailangan siya i-deport para may ang tanong. So, isot ano nyo guys. So, yan na good. May normal namin manihapon alas 8, alas 9, alas 10. Kaya ang abutin out sa trabaho guys. Alas 8. Kaya kailangan ako magluto-luto. Okay. Chicken here. Tapos mamao ba ni kay? What? May tatampo ba? Ito na ang lechon guys. Actually, the lechon ko mas dermo. Hindi ko katigil. Pero, makatigil ako kahat kung tanaw ko lechon. Oh my God. Yesterday. So, basta kay butangan siya o dito. Nice. Depende na magandang nato. Depends on you. Okay. Guys.
pa na yung uwi ko. Hugasan pa na ito. Tapos yung i-prepare. Tatara to o glazer guys. And the last itong carrot. Kasi na siya. Ayan. Parang lagi ko sa linjo ko makatigod ko Sen kani ikat kinatuin ko ang sili guys. Mayo na lang yun na to para mukhang kayo basta usually basta magbutang tao ko ano dyan magbutang tao sili sa gitunuan kiligdan muhang ang siya ikat ito para ang gitunuan siya kanang sakit na lumuti ka iba and then how to cut so mana. So, ganito lang guys. Dali siya. Parang too small. Char. Nalato guys. So, sa kabumbay. So, mag-prepare sa pasapin ng ingredients while waiting. Hindi na ito mag-ice-ice at ito. And then let's cut this into squares. Patog na sa dyang hiwaon guys. Kanang square-square na gawin mo. Hindi ako dagdag. Kulian ko ito itong customer. So, mainan nila siya. Okay! Same sa ako. So, let's cut our potato into
Pagbutang taong kanang Coco Mama Tono.